sana'y nawala ka. Nahihirapan mag-isa. Five, 10, aray, 15, 20. Out of 26 may isang damage. 25 lang yun, okay. May isang damage. Hindi siya na sealed maayos or natapon lang ka. Kasi parang nabasag pala. May basag ta. May isang damage. Nabasag yung unuhan niya dito. Na-damage yan din dito. May basag. Ayun lang. Bye-bye. Ewan lang for visible siya. Yan oh, crack niya ta. Crack niya. Pabilog sa daliri ko. Yan oh, yan.